Okay, nag-usap na talaga sila dito sa comment section. Wala na nagtanong. Baka naman makahingi kami ng mga tanong dyan. Kasi sinabihan ko naman kayo na kailangan ko ng kausap. Kasi mag-isa lang ako. Ngayon Pasko, mag-isa lang ako. Ay, naku po, yun na nga guys. Ito na ba yata? Nawala yung Nawala yung Hindi pa pinabalaan. Hindi nalagyan. Medyo bago. Medyo bago patapos na ang taon. Naging medyo bago pa. Kumbaga, isa yan sa mga pag-uusapan natin mamaya. Mga moments ng 2020 na hindi wasak. Yes. Mga lakas na mga moments ng 2020. Bang. Speaking of wasak, pinawasak po ang set sa akin likod. Pinawasak yung bahay. May mabibigay ka ba na tips para sa mga mahilig din mag-travel na walang kasama or gusto mag-try mag-isa? Mga ano dapat gawin? Diba? Sweet tips naman dyan. Unang-una, syempre kailangan mag-research. Kasi ako ang ginagawa ko is, or ang ginagawa namin is research. Research talaga. Saan pupunta? Anong gagawin? Saan lugar? Oo. Magkano yung... parang nakaset na, kunyari, pupunta ka dito, may angirari ka na dapat. Oo, parang ganun. Parang kahit first time ka dun sa isang lugar, pagdating mo dun, parang, ay, expert ako dito, alam ko kung saan ako pupunta. Ganito yung pupuntaan, ganito yung gagawin. Ah! Ganito yung presyo dito. So, parang mga ganun. So, at least prepared kapag dating mo dun sa lugar. Ayos, ito yun sa essential kasi. Kasi pagdating mo dun, okay, hindi naman masamang magtanong, pero yung pagtatanong mo, parang, parang sayang sa oras yung kahit 1 minute, 2 minutes na nagtanong ka, di ba? Explain pa niya kung saan ka pupunta, anong gagawin mo? Eh kung may itinerary ka na, nakapag-research ka na dun sa lugar, mabilis na lang kasi puntahan eh. Madami ng sources ngayon. Madami, may YouTube na, may mga vlogs, di ba, na kung ano yung gagawin. So, isa sa mga tips na ano for travel is dapat may research ka na bago ka pumunta dun sa lugar. Ako siguro, sir, mapapayo ko sa mga fellow streamer ko na hindi naman po ganun kakilala. Lahat naman po tayo is nag-uumpisa talaga sa baba. Binibigyan tayo ng chance para mag-climb. Pero ika nga nila, kung mag-aangat ka pataas, lahat ng dadaanan mo dapat damputin mo, pahalagahan mo. Kung ano yung mga bagay na napupulot mo sa ibang fellow streamer mo, aralin mo, di matutunan mo. And then, magtiyaga ka lang. And then, dapat marunong ka lagi magbalik ng pasalamat sa kapwa mo. And then, lalong-lalo na sa mga viewers mo kasi kung wala talaga sila, mahihirapan tayo mag-climb. Sila talaga yung mga kasama natin kung mga ngarap tayo pataas. At syempre, ang payo ko lang dun sa mga streamer na kamamag-i-stream. Payo ko lang, like sa aksi pinagdaan ako. Kapag may problem po kayo, bago kayo mag-stream, magdasal lang kayo, pagsatabi nyo muna yung problema nyo. Magpakasaya kayo sa stream. Kasi sa streaming kasi, sir, marami tayong makikilalang mga kaibigan. Totoo. Mapapatawa natin. Eh, minsan kasi ine-expect ng iba na may problema din ako kasi may problema ka. So, minsan tayo yung mga problema, tayo pa yung nakakasold ng problema natin. Oh. Kahit sa isang oras, tatlong oras, yung ngiti, makakalimutan na, yung lungkot, makakalimutan natin, di ba? Oh. Ipapalitan ng ngiti yan. So, malaking bagay yan. At syempre, always pray. Basta climb lang kayo ng climb, may manood, gaya siya sabi ng iba, may manood, wala, tatlo o dalawa. Tuloy nyo lang yung pangarap nyo. Hanggang nakikita nyo yung sarili nyong masaya at wala kinatatapakan tao. Tuloy nyo lang yan. Lakad matatag sa lahat ng fellow streamer ko dyan. Thank you sa inyo. Ito, pero gusto ko si Mata ng siya basic eh. Paano yung setup nyo? Since LDR nga, paano yan? Parang when it comes na parang mag-meet up kayo, ikaw ba yung uwi or siya yung pupunta sa'yo? Ano kasi tawag dito? May balak din talaga ako. Bukit. Parang, I see. Kailan yan? Hindi ko pa sure, pero... Malay mo, surprise, di ba? Mayroon pag sinabi dito, masisigurado siya. Na. Oo, tama. Sa namin sa vlog mo yan. Oo, isurprise mo siya. Bigla ka nila mag, parang mag-doorbell sa bahay. Parang sa siguro.
Kaso iniisip ko nga eh, kung lagi kami magka-call, hindi niya kaya mahala tayo na yung tagal ng flight. Aha! Mm, ano? Feel ko pinamaganda. Sabihin mo, you're not feeling well. Hindi gumagana. Feel ko dapat ano, before days pala. Days pala, medyo gaganon-ganon ka na. Para medyo hindi nahala tabi. Ganon. Pinakamagandang gawin siguro. Awayin. Awayin. Ay! Ay, pero... Oo nga, gumagana din yun. Eh kasi... Oh, kasi syempre ang halata naman ng pag may sakit. Syempre pag may sakit, mas gugustuhin na mag-call kayo. Mm. Pero pag syempre away, pag tampuhan. Kasi parang ang tagal. Minsan no 13, communication. 13 hours of tampuhan. Parang ang hirap nun. Like, parang imposible na hindi ka makapag-chat or call sa kanil ang 13 hours. Parang feel ko mahalat. Hindi naman sa... Parang... Worth it naman. Worth it yun kung sakaling mangyari mo. Sabihin mo na lang after na kaya kita inaway kasi gusto ka din surprise.